Iniimbestigahan na ang balitang ilang residente ang nakatanggap ng emergency alert message sa Masbate na naglalaman ng pangalan ng mga kandidato. April 3, nadismaya ang mga residente sa natanggap na emergency alert message na naglalaman ng listahan ng mga kandidatong sinasabing galing sa political clan at walang kaugnayan sa emergency. Nakikipag-ugnayan na ang COMELEC sa Department of Information and Communications Technology at National Telecommunications Commission para maimbestigahan ang mga kandidatong gumagamit ng text blast sa pangangampanya. Ayon sa COMELEC, hindi paglabag sa election law ang paggamit ng text blast sa kampanya pero maituturing na itong paglabag sa telecommunications law. Nauna nang naaresto ang dalawang lalaking nagbebenta ng SIM-based text blaster machine sa Maynila at Tarlac. Sinasabing target ng bentahan ng text blaster ang mga kandidatong nangangampanya para sa halalan. Gising na, Pilipinas! Sa mga nagbabagang balita at impormasyon. Subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.